Ayos. Oh, Dimsey, dati bisita. Saka na, Dimsi. Okay ka na ba? Oh, Dimsey, at katungtungin na ka. Sumumpat ka. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Best friend. Pwede ba ate ka na tayo ayaman ta? Ano tumalino ta? Kasi ang utang tayo ayaman natin, balik mo ang ayaman nato eh. Sunggulat na nato talaga, puro pa tama lang na sunggo. Gusto niya best friend, andyan Paris kita mo andyan Paris, basta ni kulay na. Ito ka na, start. Start. Oh? Ayan na! Tayo. Ang Paris ka niya ako, nakabaka ko, best friend. Best friend, malabas na kayayaman na ito eh, kanya nga taman eh, kakami din tagmalmaluman. Kanya nga tayo pasada na kanya ito ni Bak. Kakami kumamot, makaumat gulay. Best friend, bapo talang mo na. Upa ka na taon. Yang mo tayo jagan ko balik na baka. Ning, madiabis friend na pinagkunam nito yung upak, germs. Madi. George, bungal. Ning, makasao ka magaya ng best friend. Sino ka mo nagsusuko kanya matan? Baak. Luko aja nga baka, tila da susuko na kanyam. Oh, Mercedes, saan ang punta mo? Sakto. Pupunta ako sa bahay nyo para kamustahin si Dimsi. Andun ba si Gunyang? Wala naman. Bakit? Ang sama niya kasi makatingin sa akin. Kasla makasugat ay kusilap na. Kas Jay na nga talaga ajay, kasla nasungit. Nasimpit nga talaga ajay. Ganun ba? Akala ko kasi mataray siya. Mabait yun, lalo nung masiro kang ugali na. Tsaka Mercedes, ayoko sa babaeng iskandalosa. Hindi ako nagtatagal sa ganung relasyon. Aba, marunong na mag-handle ng love ang isang baak. Tsaka ayoko sa babae na maliit lang na bagay, pinapalaki. Tsaka ayoko rin sa mabunganga. Bakit hindi ba mabunganga si Gunyang? Hindi naman, sakto lang. Bakit? Saan pala pumunta si Gunyang? May inaayos lang. Tsaka kailangan ko na din siyang kausapin. Tatanungin ko kung anong plano niya sa buhay. Dapat lang natanungin mo yan para mas maganda yung takbo ng relasyon nyo. Magsakay kakit din. Baka ururahin na ka di duwa nga topak idyakin. Kahit di naman ikaw malakas yung topak mo. Tapos, nagdagsit na rin ito. Pinagbike mo ni Bakan. Tila da papapananadya nga tao. Nagbalog talaga tapan na dyan. Best friend, baka dudul-dulin mo tinapay ta. Padawat naman, mabisina. Ayos. Oh, Dimsey, dati bisita. Wow, siyak ba ang bisita? Uy, dapat sakit mo ta dati magbisita kanyam.
Oh, kamusta ka na, Dimsi? Okay ka na ba? Hoy, Dimsey, at katungtungin na ka. Sumumbat ka. Dimsi, pasensya ka na. Kung may mga mabigat akong salitang nabitawan sa'yo, kasalanan ko to kung bakit ka nagkaganyan. Best friend, nanagmod yung baga ni Mercedes. Sorry ka, no? Sabihin mo na yung gusto mong sabihin sa kanya kasi nakakaintindi naman na yan. Dimsi, hindi akong tumulong sa'yo. Gumaling ka lang. Nagkahanasan. Siya lang kumati ng moryutan. Ano mo tayo bagbagam dita? Kawan, daka din. Baak, kapag sumahod ako, magbibigay ako ng pang-grocery ni Dimsi para may stock siya ng pagkain. Mercedes. May request sana ako sa'yo. Ano yon? Iraman mo pa yun ako ni George Sain. Malakas kasi siya kumain. Tignan ko kung may pasobra sa budget ko. Dadagdagan ko na lang. Tama. Oh, Dimsey, nangig mo yung baga ni Mercedes. Ikan na kanuti grocery. Mag-thank you ka na. Thank you. Hala Baak, nakakapagsalita na pala si Dimsi. Wen, makasaon. Nagsudupay nga ako. Tilan yan yan tumagawin susuro na ni Baa. Basol ko pa ay. At least makasaon. No English mo ngamin, mabulol may. Madin na pa'y mabalikas. Ay Baak, huwag mo naman turuan ng kung ano-ano si Dimsi. Alam mo naman na ganyan yung kalagayan niya. Isupay Kasta lang ako ni best friend ko. Paglulukwan na pa yun. Ang ituro mo sa kanya, yung kabutihang asal, hindi yung puro kalokohan. Tama ka dyan, Mercedes. At turuan mo rumispeto sa ibang tao. Tama ka na naman dyan sa sinabi mo, Mercedes. Tsaka pakainin mo siya ng masusustansya para maging malusog siya. Tamang-tama ka dyan. Para palaging masarap yung ulam. Tatay ka pa nga tama dito Kaya mo nga tamaan nga kanyak. Kakidag lutod. Gato nga, mog. Siya ate magluto Madikete pa tsamba-tsamba. Bakit? Ano? Mabising kan? Kahit mo nga kay ayam ta. At ani ni Mercedes. Kay ayam mo, tagtungtong kayo. Apay, madim kahit nga kay ayam ni Mercedes. Kikait na kami nga tulungan ta tao. Hayaan mo na Baak kung ayaw niya. Baka masama pa rin yung loob niya sa akin. Sa bagay. Pero, kausapin mo pa rin. Magpaliwanag ka. Malay mo, mas maliwanagan siya. Sige, susubukan ko. Malay mo, mas mabilis siyang gumaling. Ano yung sasabihin ko? Kibahala kami din alam ko na. Ipaalala mo yung good memories nyo, wag yung bad memories. Baka lalong matuluyan yan. Oo. Tama ka dyan. Ado pera hilit din mo sa'yo. Ito na ni Mercedes, kaya ayaw mo. Madi nga nasungit ata, nasingpit isunan. Hayaan mo na Baak. Huwag mo na pilitin kung ayaw niya. Amahan, kahit nata, aging didilang. Baka mamaya kung ano pang gawin niya pag pinilit ko. Hindi na kagaya ng dati yan, hindi na nagwa-wild. Kasi nung last check-up niya, okay naman na, basta wag lang daw kakalimutan yung gamot niya. Okay. O sige, kausapin mo muna siya. Total, sakit lang naman yung gagawin ko. Ninsay, simsimpit ka.